naman po pala ako, wala man ako ipapakain sa pamilya ko. Mga magulang ko, wala talaga silang maipagparal sa akin. Nagkakargador ako, tapos hanggang sa makilala ko ang asawa ko, wala, yun lang ang trabaho ko. May mga oras pa na hindi kami kumakain kasi nagkasakit ako, kaya di ko kayang suportahan ng pamilya. Kahit anong problemang dumating sa'yo, tiyaga lang. Pangarap ko, ma'am, yung makapagtapos lang ang mga anak ko, saka hindi sila magkasakit. Nagtatrabaho po sa Palawan Express, pero padala na under po ng The Survival Agency. Si Kuya Jose po, dumaan siya ng skills training on security services. So si Kuya kasi nasa family rooster siya and considered din na porpoise siya. So siya yung nag-qualify doon sa screening and assessment. And siya din yung willing na mag-undergo ng skills training. Mga sunod, ma'am, na nangyari, pinapunta kami doon sa training center. Saka may pinilapan kami doon na parang call na ikaw, kasali ka na sa SLP. Doon, kumbaga, yung 150 mo, kasi na sa isang araw. Dito, yung araw ko, 350. Iwala ito yung mga allowance ko dito. Life niya sa mga customer. Sa amin, sa branch, magaling siya makasama, sumusunod sa mga namin, sa mga pinapagawa. Yun po. Mas maganda ngayon kasi nakakatulong ako sa pamilya ko. Saka napapag-aral ko sila. Hindi madam sa SLP saka sa Porpoise, wala ko ngayon dito sa pinangyayat ko. Kahit high school graduate lang ako, kaya kong magtindig sa sarili ko, tapos kaya kong buhayin yung pamilya ko.